So ngayon guys ay magluluto ako ng aking Vegemite. So itong ating Vegemite ay gawa sa iba't ibang klaseng protein galing sa mga gulay. Kadalasan ay yung mga butong gulay natin like peas or beans, soya or munggo beans at meron ding kabote at iba pa. Napakaraming protein ang ating makukuha dito. May lasa na rin siya. Kung tayo mag-a-add mamaya sa ating pagluluto, hindi na natin siya kailangang alatan masyado dahil po ang ating Vegemite ay may timpla na po ito. So kukuha lang ako ng aking kagamitan, ng aking kutsilyo at meron tayo ditong lagayan ng ating Vegemite. Napaka-cute niya. Thank you sa sponsor ng ating Milamin. Umpisahan na natin. Iwain ko lang itong maninipis. Para siyang karni, di ba? At napakalasa niya. Alam niyo guys, yung natikman ko to, yung first time na natikman ko to, nagustuhan ko na siya. Kaya yung mga hindi mahilig sa karne, yung mga vegetarian, ito ang pwede sa inyo. Pwede natin siyang gawin kahit anong gustong gawin ninyong luto. Basta natikman ko to guys, nakasabi ko talaga, ang sarap naman neto. Anong karne to? Yun pala, hindi pala karne. Kasi ang lasa niya, talagang karne ang lasa niya. Kung matitikman nyo talaga ito, masasabi nyo, karne ba yan? Kahit anong klaseng paghihiwa naman, basta maninipis, wag lang masyadong makapal. Kung gusto nyong pa-square, pwede. Kung gusto nyong pa-slanting, pwede. Kung gusto nyong pa-bilog, pwede. Ba, ang dami. Kalahating kilo pala to mga inday ha. Nakalimutan ko sabihin. Tatabi na natin ito dahil siya po ay disturbo. Yeah. So, ayan guys. Kung makikita nyo, para din siyang karne. ba? Diba? Para siyang baka. So, lalo pag matikman ninyo ito, talagang masasabi nyo, wow, ano ba to? Baka ba to? Tatabi muna natin. So, meron tayo ditong 2 patatas at isang medium size na carrot. So, itong ating patatas ay 2 maliliit o medium. Ano ba to? Basta ganito siya kalalaki. Pero depende naman sa inyo guys. Kung gusto niyo ng maraming gulay, walang problema, damihan niyo ng gulay. Pwede naman kung mahilig talaga kayo sa gulay, di ba? Yan, babatan natin. Okay, so itong isa ibibilog ko dahil medyo maliit naman siya, ay ipa-slanting natin yung dulo ng ating carrots, tsaka wag masyadong makapal, yung sakto lang. Ay, nalaglag. Okay, never mind na yun. Yan, pa-slanting na, pa-slanting na pabilog. Pabilog-bilog. Itong isa naman, hiwain natin dito sa gitna, ay yung kalahati, o kalahati ba? Pa-square naman, pa-ganyan. Diba? Okay, so dito naman tayo sa ating patatas. Kung gusto nyong pabilog din, ay walang problema. So, gagawin natin siyang pabilog. Oh, oops. Ganyan. Huwag sobrang nipis naman para hindi po malata yung ating patatas. Ganito lang kalinipis. Lalagyan natin yan siya dyan. Itong isa naman, hindi ko siya gagawing pabilog. Gagawin ko rin siya na katulad ng paggawa ko kanina doon sa ating carrots. Ayan. Okay, so kukuha lang ako ng So ngayon, binabad natin yung gulay natin dito sa tubig para po hindi mag-brown yung ating mga gulay. Especially na po yung patatas, pag hindi po siya nakababad sa tubig, ay nagba-brown po talaga yung kulay ng patatas. So kailangan natin sila na ibabad sa tubig. So, ang next step ko naman ngayon, so depende sa inyo kung gaano kadaming bawang guys, no? Kasi ako, mahilig ako sa bawang, kaya dinamihan ko yung bawang. Pero kung di kayo mahilig sa bawang, ay pwede naman na kahit mga 4 na lang. Ano ba tawag ito? 4 na butil. 4 na butil. Ayan. And then, kukuha tayo ng sibuyas. Napakagit ng aking sibuyas. So, nasa sa inyo na po kung gusto niyo ng maraming sibuyas sa bawang. Hindi pwede namang damihan ninyo. Pwede hindi nyo masyadong damihan. Pero nasa sa inyo na po yun. Kung kayo ay mahilig, so damihan ninyo para mas lalong sumasarap yung ating ulam. Mag-umpisa na tayo. Tayin lang natin na uminit yung ating kawali. Hinugasan ko pa naman tong kawali. Wait. Init na yung aking kawali. Lalagay ako ng aking olive oil. Mga 2 kutsarang olive oil. Pwede naman kayong gumamit mga inday. Kahit anong klaseng oil. Kung anong meron sa inyong kusina. Then, 1 tablespoon ng butter. Antayin lang natin na matunaw. So, ayan. Dahil patunaw na yung butter natin. So, unahin ko si sibuyas. Nakasan natin konti si apoy. Kasi mahinang-mahina yung apoy ko. Okay. So, pwede natin i-mix yung ating bawang. Ayan. Yan. Halu-haluin lang natin. Ilalagay na natin yung ating gulay. Kahit ba ako nagpapakahirap, pwede ko ba lang pala siyang i-drain. I-drain muna natin siya guys ha. Diba? Okay, so ayan. Ilagay na natin yan siya dyan, lahat. At halu-haluin lang natin. So igigisa mo natin saglit lang ang ating, kahit mga 30 seconds lang, gigisa natin ang ating mga gulay dito sa ating ricados. Ilagay pala natin sa medium high yung ating apoy. Makasan natin konti, huwag natin sobrang hinaan. Medium high natin.
Okay, so ngayon, lalagyan naman natin siya ng tubig. So, ang aking water ay 1.5 cup na tubig, 1.5 cup. So, lulutuin natin ito ng 4 to 5 minutes. Okay, tatakpan muna natin ito. Yan. So, dito tayo sa ating sangkalan. Habang inantay natin yung 4 to 5 minuto dito sa ating gulay na nalunod. So, meron tayo ditong bonus. Ayan. Si bonus kasi mura na, good quality pa. 'Di ba? Kaya, bubuksan na natin ang ating si mushroom. Dahil kailangan natin tanggalin ang kanyang sabaw. So, kailangan natin siyang itapon. So, ayan na naman ang aking sponsor na si Ruby. Ang aking sponsor sa ceramic melamine. Sa mushroom pala natin, pwede kayong gumamit ng fresh mushroom o yung naka-slice na mushroom sa can. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero mas gusto ko yung buo, tapos maghihiwa-hiwa ako para mas feel ko na nahiwa ko yung mushroom. Ha? Diba? So, ayan, kumukulo-kulo na po yung aking kabila, ang ating gulay. So, ayan, nahiwa na natin yung ating mushroom. So, ngayon, natapos na natin yung ating 4 na minuto. Pwede nating ilagay yung ating BG meat. 4 na minuto kong niluto ang aking gulay. Lagay natin dyan para magkaroon ng lasa ang ating sabaw. So, hinaan lang natin yung ating apoy, guys, ha. Kanina medium high yung apoy natin. So, ngayon ay hihinaan natin. Ilagay natin sa luhit. And then, lalagay tayo ng ating Nestle cream. Ang ating all-purpose cream. Ilagay natin yan siya dyan. 250 ml. Yan. Okay, so maglalagay naman ako ng aking 1/2 teaspoon na black pepper powder. And then, maglalagay naman ako ng aking Knorr cubes. So, ang flavor ng Knorr cubes ko na ilalagay ko ay yung baka. Para talaga ang lasa niya ay baka. So, ayan. Haluin natin yan. So, yung ating palang BG meat, guys, ay luto na siya, diba? So, hindi natin kailangan ng lutuin ng bonggang-bongga. Para lang magkaroon ng lasa yung sabaw, so, kailangan siguro natin lutuin ito ng mga 3 minuto. So, antayin lang natin na matunaw yung ating Knorr cubes para malaman natin kung kailangan pa nating dagdagan ng ating patis. So, yung ano ko pala, mushroom, ay ilalagay na rin natin yan dyan. So, habang inaantay ko na magkapit, kahit 1 minuto, inaantay natin na kumapit ang kanyang lasa. Maghiwa naman ako ngayon ng aking 2 bell pepper. So, meron tayong green dito. Ayan, malapit na po siyang mahinog. At meron naman ako ditong kulay red. Ito ay nahugasan ko na, guys. So, kailangan ko lang na hiwain ito para mailagay natin dito sa ating niluluto. Tatanggalin lang natin yung buto. Dahil ito ay pandagdag din siya ng lasa. So, idiretso na natin yan siya dyan. Dahil 3 minutes lang naman natin lulutuin lahat yan. Since na nailagay na natin yung ating si BG meat. Okay. So, ayan. After natin mailagay yung ating bell pepper, haluin natin ito. At para matikman na rin natin kung kailangan pa ba natin dagdagan ng asin or patis. Basta nilagay ko lang siya, guys, sa mahinang apoy. Wag nating sobrang halo-halo. Yung parang tinutulak-tulak lang natin para hindi malata ang ating mga gulay. Napakasarap na niya. Hindi mo na kailangang dagdagan ng patis. Pero kung ikaw ay malat ang panglasa mo, pwede niyong dagdagan kahit konting patis or asin. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Para sa akin, ay okay na po ang kanyang lasa. So, mula nung nilagay ko yung BG meat natin, nag-timer lang tayo ng 3 minutes. Pero kung gusto nyo gawin hanggang 4 to 5 minutes hanggat hindi pa sobrang lambot ang ating mga gulay, ay pwede ninyong gagawin. Pwede nyong gawin yon. BG meat, creamy mushroom. So, ayan. Thank you sa panunod ninyo sa aking video na ito mula sa simula hanggang Amiya! So, thank you guys sa panunod ng aking video na ito mula sa umpisa hanggang sa aking natapos ang aking BG meat, creamy mushroom. See you next time sa aking susunod na mga video. At thank you sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel. This is Inday Bibi's Kitchen. Basta, yun na yun. Ipasok ko na tong ulam.